Karon nga nahigda natin ako program. Mura man nagkan eh. Nagbanan ni. Dabi? Yan dabi? Diyan na. Yung ginabuhan. Kunwari kuan ba nasimhot na dito ang sausawan ba sa kamot. Panira. Daddy. Ha? Kot daw ko. Mag-take na lang pag-screenshot. Mag-video na lang tayo. Video. Screenshot natin. Malo. Wala talagang signal akin. Madali. There ko, Daddy. Daddy. Hindi nakalimot ko. Mary? Wala na. Our food is here. We have baby back ribs. Ayan, with rice na yan siya and gulay. Ayan, nag-order si Dada ng kinilaw and extra rice. Tapos meron kaming nachos and drinks.